Maraming mga vloggers na nakatingin sa akin ngayon. Ang lakas, no? Di ba? Oh. So mag-order na po kayo ng kung gusto nyo rin itong gamitin. Pindutin na po yung yellow basket na yun dyan sa baba. I did it my way. So ang gagawin natin, dapat liwanagan yung mga tao, yung ating mga ahente kung anong gagawin, no? Pero ngayon, papractice muna tayo sa Ayan, good afternoon everybody. Oh, yung mga wala pong dyan ha, yung mga wala mga wifi, pumasok lang po kayo dito at yung gustong gumamit ng SIM. Ibaba nyo nga po ang mga phone nyo kasi po hindi pa naman tayo magsisimula. Hambog! Ikutin mo, 360 para makita nila ang mga audience ko. O diba, mga naka-tricycle yan guys. Na nagiginig yan dito sa akin. So ngayon, meron po kasi kaming mahalagang pakay sa apo dito. Para po dito sa aming gagawin na boot setup, no? Ng Globe at Home at ng G-Fiber Prepaid. Tinetesting lang po namin to. Katulad po ngayon. Ang lakas, no? Di ba? So mag-order na po kayo ng kung gusto nyo rin itong gamitin sa market para mas dinig na dinig po kayo ng ayun ang pamagat ng ano pamagat? Siyang shewe. Isa to sa mga dapat dito kayo nag-boot. Ito ang sinabi ko papaalam lang natin to. So tine-check lang namin yung mic testing, marinig ba? Malakas ba? Ayan, nandito po tayo ngayon nakasakay sa Boeing 3535 ng Philippine Airlines bound to Qatar, Qatarman Samar. Maraming mga vloggers na nakatingin sa akin ngayon. Ibaba nyo nga po ang mga phone nyo kasi po hindi pa naman tayo magsisimula. Hambog! Ikutin mo, 360 para makita nila ang mga audience ko. O diba, mga naka-tricycle yan guys. Na nagiginig yan dito sa akin. So ngayon, meron po kasi kaming mahalagang pakay sa apo dito. Para po dito sa aming gagawin na boot setup, no? Ng Globe at Home at ng G-Fiber Prepaid. Tinetesting lang po namin to. Katulad po ngayon. Ang lakas, no? Di ba? So mag-order na po kayo ng kung gusto nyo rin itong gamitin sa market para mas dinig na dinig po kayo ng ayun ang pamagat ng hindi ko lang maintindihan kung anong mga nakasulat dito. Basta po ang tawag nito, ang alam ko ay po ito. Electro-acoustic circuit for sound reinforcement. Ito ba talaga to? Magnetic speaker unit po ito. Kaya clear na clear po ang sound. May deep bass. Imported po ang microphone nito at saka yung imported microphone head. Sorry man. Anong head? Tapos intelligence circuit IC. So yan po. Ay kung gusto po ninyo pindutin na po yung yellow basket na yun dyan sa baba. Gusto nyo po na mag-order nito? Napakalakas na to. Hindi nyo na kailangan ng microphone or anything. Pwede itong i-clip dito sa sa may dibdib nyo. Itago nyo kung gusto nyo. Pwede po. I-try ko Ayan. Pwede pong ganyan. Kung gusto mong ganito, pwede. Narinig pa rin ba? Pwede mong ganyanin. Tapos, hawakan ng cellphone, tapos ito, kanta ka, pwede kang kumanta. I did it my way, regrets I had a few, but then again, too few to mention. Diba? Pwede. I did it my way. Diba? Ang ingay natin.